Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Bubad sa buong Pilipinas, bubundo na may Pilipino. Welcome sa namang live stream ng araw ngayon na Miyerkules 3 ng Hunyo taong 2026, June 3, 2026, Wednesday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan. Malulusog kayo pangutawan. Welcome sa isa na namang live stream. Sa live stream na ito mga kaisyo, pag-usapan natin itong napakainit na isyong nangyari kanina lang mga kaisyo. Mainit na usapin, mainit na talakayan. Parang nasusunog na po ang Pilipinas dahil dito. Pangulong Bongbong Marcos, what happened? Pag-usapan po natin ito mga kaisyo dahil inutusan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr na magtrabaho ang Senado, kaya nagsikap ang kanyang mga tutang 11 or tutang 11 na magkaroon ng quorum. Kaya may nag-traydor. Kung sino man mga kaisyo, pag-usapan natin yan. At of course, alamin at tingnan natin kung gaano ba ka-legitimate ang nangyaring takeover kanina sa Senado. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan ko sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din nyo kalimutan i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page, pati na rin ang ating X account na at Senior Sibon 101. And of course, inanyahan ko po kayo sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa pamagitan po ka ng group page na to, tuloy-tuloy ang ating talakayan, tuloy-tuloy ang ating ugnayan. Pwede po kayo mag-post at magpahayag din sa inyong saloobin o ano man ang inyong nasa isipan nyo mga ka-issue na gusto nyong ibahagi sa ating mga ka-issue sa Issue 101. Welcome po lahat dito sa group page na ito. Kaya without any further ado, pisahan na natin ang ating talakayan dito sa live stream ng Issue 101. Sama po ang iyong lingkod si Senior Simo. Issue 101. Senior Simo. So ito yung nangyari kanina mga ka-issue. Dito muna tayo sa Senate of the Philippines dahil ang nangyari kanina mga ka-issue ay nako. It shows mga ka-issue, it it really shows. Bakit mga ka-issue nangyari ito na si, kapag hindi, just in case po mga ka-issue na hindi po ninyo napanood ito kanina, bakit ang tumayo na as presiding officer during itong session na to kanina sa Senado mga ka-issue ay si Win Gatchalian? Ito, puntahan natin itong galing sa UNTV. So ito yung nangyari kanina mga ka-issue. Nag-usap-usap pa sila nung una, tapos may biglang pumasok. Okay, tingnan natin ang sino ang pumasok mga ka-issue. Ito mga ka-issue, nagpalakpakan ang mga BBM 11. Nagpalakpakan po sila kanina mga ka-issue kasi ang pumasok dito, ito mga ka-issue, ang kanilang pinakahihintay. Ayan, si Mr. Traydor Judas Cheese Escudero. Pumasok kasi itong si Judas Cheese Escudero Iscariote mga ka-issue. So kaya nagkaroon po sila, ay mali pala ang aking So pumasok itong si
Judas Cheese Escudero Iscariote, mga kaisyo. Nabansagan na nating si Cheese Iscariote na naghudas doon sa naging SB13. Sa naging matatag, matibay, mga kaisyo, na 13, ngayon naging 12 na lang sila. At ikinulong pa yung isa, naging 11, mga kaisyo. Tapos, kasi hinahanap sa fake ICC warrant of arrest, naging 10 na lang sila, mga kaisyo. So, itong si Cheese Iscariote, mga kaisyo, na nang Judas, may palusot kung bakit siya tumalon dito sa ngayong usurper 12, mga kaisyo, bansagan na lang nating BBM 12. Itong mga gusto talagang pagtakpan ang naging nakawan, trilyon-trilyong nakawan sa flood control projects, mga kaisyo. Bakit po nasabi natin yan, mga kaisyo? Kaya't ngayon, nagbunyi ang mainstream media, nagbunyi yung mga taga pagtanggol ng mga kawatan, mga kaisyo, ng pamahalaan, yung tagapagtanggol ng mga nagnakaw sa pera ng taong bayan sa flood control project anomalies, mga kaisyo. Nagbunyi ang mga to, mga kaisyo, dahil dito sa pagnanakaw sa pwesto ng liderato ng Senado. So, ang palusot ni Cheese Escudero, ito, babasahin natin ang palusot niya, mga kaisyo, at balikan natin ang naging sesyon, ang illegal session na nangyari kanina. Bakit po natin nasabi na illegal session? Pwede po kung sino man ang sumang-ayon dito na hindi illegal ang naging sesyon kanina, pwede po kayong sumali sa ating talakayan. Gamitin nyo lang po ang chat box dyan, magpahayag kayo, at tingnan natin kung may basihan ba ang inyong posisyon na masabi ninyong legal yung usurpation of authority na nangyari kanina sa Senado, mga kaisyo. So dito tayo sa palusot ni Senator Francis Cheese Iscariote. Sabi ni Cheese Iscariote, mga kaisyo, the current impasse, ito na lang tayo, in the Senate is untenable and unacceptable. Mayroon Tagalog na translation dito, so babasahin na lang natin ang Tagalog version ng kanyang palusot, mga kaisyo, ni Cheese Iscariote. Sabi ni Cheese Iscariote sa wikang Pilipino, mga kaisyo, hindi ito usaping pampolitika, wala akong sinasamahan o iniiwang grupo. Ay. Pangkat o paksyon, hindi ko sinasabi na may mali o tama o may nagkulang o nagmalambis kanino man. Ngunit hindi pwedeng manatili tayo sa ganitong sitwasyon. Ang naapektuhan na ay ang mismong kakayahan ng Senado na gampanan ang kanyang tungkulin sa bayan. Okay. Kasi ang palusot ni Cheese Iscariote dito ay para magkaroon at maisagawa ang kanilang trabaho na pagpasa ng mga batas. Tingnan po natin, mga kaisyo, kung ginawa ba nila itong palusot ni Cheese Iscariote. Sabi niya na ang napiktuhan na ay ang mismong kakayahan ng Senado na gampanan ang kanyang tungkulin sa bayan. So ano ang tungkulin ng Senado sa bayan? Ang magpasa ng batas. Okay, so ito daw ang, sabi niya, ito ang rason at dahilan ng aking pasya ngayon, araw na ito. Hinihiling ko ang inyong pag-unawa sa amin kasabay ng inyong panalangin para sa inyong Senado na malampasan ang hamon na ito at patuloy na magampanan namin ang aming tungkulin sa inyo at sambayanan. Okay, ang palusot ulit ni Cheese Iscariote ay para magampanan nila ang kanilang tungkulin, which is
ang pagpasa ng batas, ang pag-usapan ang mga panukalang batas. Okay, puntahan natin itong kanilang sesyon na nangyari kanina. At bilis-bilisan lang natin ng konti para matignan po natin kung talagang nagkaroon ba ng pagpasa at himay-himay at pagtalakay ng mga panukala, mga kaisyo. Ito. Nagsipalakpakan pa yung mga gonggong gago at mga uto-utong mga tao, mga kaisyo, at ngiting-ngiti pa itong si Win Gatchalian na para bang nanalo siya sa loto, mga kaisyo. In which, ayon sa ating nalalaman, mga kaisyo, sa mga nakadalo na sa mga sesyon sa Senado, ay hindi pinahintulutan itong mga hiyawan. Yan ang ating nalalaman, mga kaisyo. Hindi pa man tayo nakapunta sa Senado, mga kaisyo, kaya't base lang yan sa mga nakadalo na sa mga sesyon sa Senado. So naghiyawan pa yung mga uto-uto, hindi nag-iisip na ang ganitong gawain ng mga senador na ito, mga kaisyo, ay hindi naaayon sa batas. At bakit? Yan po ang ating pag-usapan mamaya. Sana'y manatili po kayo at subaybayan at samahan nyo po tayo hanggang matapos po ang ating live stream na ito. Let us pause for a minute of silent prayer. Nanalangin pa ang mga Iskariotes, mga kaisyo. Nanalangin pa itong mga senador na ayaw ituloy ang flood control project scandal investigation. Bakit, mga kaisyo? Malalaman natin yan. Tingnan natin bilisan lang natin, mga kaisyo. Tingnan natin kung nagampanan ba nila ang kanilang trabaho. Nagtalakay ba sila ng mga panukala? Nagpasa ba sila ng mga panukalang batas? Na ito ang pinalusot ni Cheese Iscariote, mga kaisyo. Ito, panoorin natin. Bilisan lang natin. Pangilinan, Soto, Tulfo Erwin. Okay. Pero, mga kaisyo, para malaman po natin, dahil diniklarang may quorum, quorum, bilangin natin kung ilan yung tinawag. So, ang mga pangalan tinawag, meaning ang kabuuang attendance ng mga senador. So, atin lang po itong bagalan ng kaunti. Okay? Para mas klaro ang pagtawag ng mga pangalan at bilangin natin, mga kaisyo, kung ilan ang tinawag. Importante po kasi yan, mga kaisyo, sa ating argumento kung bakit labag sa batas itong ginawa nila. Okay. Dito tayo. Roll call. Let it be put on record that the Secretary refused to call the roll. Let the Deputy Secretary for Legislation to call the roll. Roll call of members. Makinig pa kayo at magbilang. Samahan niyo ako sa pagbilang. Wala dito si Tambi. Ang ating masugid na taga-subaybay. So anyway, pwede pa kayong sumali dyan. Okay, roll call roll call. Okay, number 1. Honorable Senators Aquino, 1, Cayetano Pia, 2, De La Rosa, Ejercito, 4, Escudero, 5, Estrada, 6, Gatchalian, 7, Go, 8, Hontiveros, 9, Lacson, 10, Lapid, 11, Legarda, 12, Marcoleta, 13, Marcos, 14, Padilla, 15, Pangilinan, 16, Soto, 17, Tulfo Erwin, 18, Tulfo Rafi, 19, Villanueva, 20, Villar Camil, 21, Villar Mark, Zubiri, 22, 23, Senate President Cayetano Alan. 24. With 12 With- senators present, the chair Klaro 24. 12 senators present. Klaro. Okay. Ulit para maklaro ninyo, mga kaisyo. Alan. with 12 senators present, the chair declares a quorum. 12 senators present. The chair declare a quorum. Okay. Out of
24. Out of 24 ha? 24 yung tinawag na pangalan. Nakuha nyo ba mga kaisyo? 24 yung 24 na mga pangalan ang tinawag sa roll call. At sabi dito ni Win Gatchalian, 12 yung present. 12 yung nakadalo sa sesyon na ito. And sabi niya, declared quorum. Ulit ha? With 12 senators present, the chair declares a quorum. Okay. Legal ba yung pag-declare ng quorum? Puntahan natin ang saligang batas. Dito tayo, batas ang ating pasalitain. Batas ang ating pasalitain mga kaisyo. Dito, this is 1987 Constitution. Sabi dito ng 1987 Constitution, Article 6, the Legislative Department. Section 2, the Senate shall be composed of how many? 24 senators who shall be elected at large by the qualified voters of the Philippines as may be provided by law. 24 ba? 24 ba ang tinawag sa roll call mga kaisyo? 24. So tama, 24 senators. Puntahan natin ang yung attendance. Saan ba yun? Section saan ka ba? Ito ha. Sabi sa Section 16, Paragraph 2. Sabi sa Section 16, Paragraph 2, Article 6 ng 1987 Constitution, a majority of each house shall constitute a quorum to do business. But smaller number may adjourn from day to day and may compel the attendance of absent members in such manner and under such penalties as such house may be provided, yada yada. A majority. A majority. Ano ba ang definition ng majority mga kaisyo? Okay. Tanungin natin si Google. Take note ha. A majority of each house. Meaning, House of Representatives at ang Senado. Yan ang definition ng quorum. Majority. Puntahan natin si Google at tatanungin natin kung ano bang ibig sabihin ng majority. Okay, Google. Majority. Okay, majority. Okay, definition. Definition of majority. Okay, itong meaning ng majority mga kaisyo. Sabi ng saligang batas ulit, a majority of each house shall constitute a quorum. In the case of the Senate, a majority of the Senate. Okay? Pinakita na nang-declare ng Pinakita ng nag-declare ng quorum na wala siyang alam sa ating constitution. Bambabatas pa din, man din, ano kaya di talaga alam ang batas o pataw diliman 1093. Tama ka. Actually, alam nila ang batas. Ipaliwanag ko mamaya kung bakit ko nasabi na alam nila ang batas. Pero gusto lang nila talaga na umiksena at gawing katatawanan, gawing circus ang Senado ngayon. Balikan natin mga kaisyo, ano ang definition ng majority? Sabi ni Google, majority generally refers to a number, quantity, or percentage that is greater than half of a total. Ibig sabihin, 50% plus 1. 50% plus 1. Ibig sabihin yan, sa 24, in order to declare a quorum, dapat, magkano ba ang 50% ng 24? Di ba 12? 12? So, ibig sabihin yan, 50% plus 1 ay
12 plus 1. 13. Nakuha niyo po ba mga kaisyo? In order to declare a quorum, sabi ng saligang batas, Section 16, Article 6, Paragraph 2, a majority of each house shall constitute a quorum. A majority, that is 13. And even mga kaisyo, puntahan natin ang sariling rules ng Senado. Ito, ang sariling rules ng Senado. Saan ba yun? Sabi sa Section 45, Rule 15, defining the quorum of the Senate. Sabi dito a majority of the senators shall constitute a quorum. Majority of the senators shall constitute a quorum. The same sa kanilang rule, Senate rule, the same sa saligang batas, nakasaad na para magkaroon ng quorum, dapat 13 ang dadalo sa kanilang sesyon. Bakit ngayong itong si Win Gatchalian dapat sampahan ng kaso itong gago na to? Dahil nilabag niya mismo ang saligang batas by declaring a quorum that is out or that violates what is stated in the Constitution. Ano ang nakasaad sa Constitution? Majority of the senators shall constitute a quorum. 24 yung tinawag. Tapos 12 lang yung dumalo. Tapos ideklara ang quorum. Atras nga natin ng kaunti. With 12 senators present, the chair declares a quorum. Grabe, no? With 12 senators present, quorum sila? Quorum sila. Tapos na. Wag na, hindi na kailangan pahabain pa natin yung usapin tungkol sa quorum mga kaisyo. Dahil 12 lang, hindi sila nakatungtong sa majority as defined by the Constitution. Ito ngayon yung bend the law. Itong mga bender the law na mga senador ngayon ang humawak sa gustong humawak, magnakaw mga ka-isyo ng liderato ng Senado. Tuloy natin. Nagsipalakpakan pa yung mga gunggong gago mga ka-isyo na nasa gallery. Grabe talaga itong mga kaisyo. Pag nanakaw sa kaban ng bayan, pinagtatakpan, pag nanakaw pa, itong ginawa nila sa liderato sa Senado. Mamaya mga kaisyo, pakinggan natin si Senate President Steele. He is the existing Senate President of the Senate unless one of the remaining 12 ay tatalon doon dito sa mga usurpers na ito. Dito sa mga bendalo senators mga kaisyo. Mr. Presiding Officer, I move to declare all elected positions in the Senate vacant. Is there any objection? Duly seconded. The motion is approved. Majority Leader. Mr. Presiding Officer, I move that we proceed with the election of the Senate President Pro Tem. Is there any objection? Hearing none, motion is carried. Take note ang kanilang inelect ay Senate President Pro Tem. Bakit? Balikan natin ang konstitusyon. Kung talagang may quorum sila, but Senate President Pro Tempore ang kanilang hinalal, hindi Senate President. This is very obvious mga kaisyo. Hindi na kailangan pang legal luminary ka
para malaman at maintindihan mo kung ano ang nakasaad sa batas o illegal ba itong pinaggagawa ng mga bend-the-law senators na ito, mga kaisyo. Take note ha, ang kanilang gustong ihalal is Senate President pro tempore, not Senate President. Bakit ha? Ulitin natin si Tuta Sen. I move that we proceed with the election of the Senate President pro temp. Is there any objection? Hearing none, motion is carried. So, ang kanilang pinili ay si Win Gatchalian. Ito, tuloy lang I natin. move and nominate Senator Sherwin Gatchalian as the Senate President pro tempore. Is there any objection? Duly seconded. The motion is approved. Thank you, dear colleagues. Majority Leader. Mr. Presiding Officer, I move that we elect Senator Juan Miguel Subiri as Chairman of the Committee on Rules. Is there any objection? Okay. Ang kanila pong ginagawa dito, mga kaisyo, dahil binakante nitong mga bend-the-law senators na ito ang mga posisyon, ang mga committee chairmanship at ang ibang mga posisyon sa Senado, mga kaisyo, dito nagtalaga na sila ng mga hahawak ng mga posisyon na yan. But let's go back sa tanong kung bakit Senate President pro tempore ang paghalal dito kay Win Gatchalian. Si Hitot Hiwin. Dito, balikan natin ang konstitusyon. Saan ba yon? Constitution. Sabi kasi ng konstitusyon, the Senate shall elect its President and the House of Representatives, its Speaker, by a majority of all its respective members. Sa kanilang quorum, they did not recognize the majority to define a quorum. Pero sa kanilang paghalal ng Senate President, kinilala nila ang majority vote. Again, Section 16, Paragraph 1. The Senate shall elect its President, House of Representatives, yada yada, by a majority vote of all its respective members. Ibig sabihin, majority ng mga miyembro ng mga senador. Ngayon, kinilala nila ang majority para maghalal ng Senate President. Pero dito sa quorum, hindi nila kinilala ang majority para magkaroon ng quorum. Kuha niyo po ba, mga kaisyo? Very, very, very loud and clear na paglabag ito sa saligang batas. Sana'y matanggal itong 12 na ito na sumang-ayon na gawin ito sa Senado. This is all out pagyurak, pag-apak sa ating saligang batas. Wala nang batas-batas ngayon dito sa 12 bend-the-law law bender senators, mga kaisyo. Balikan natin, mga kaisyo, dito tayo sa statement kanina ni Senador Alan Peter Cayetano. 10 minutes ito, bilisan lang natin at kunin lang natin yung mga importanteng punto, mga kaisyo, sa kanyang statement dito. Ito. Isang mainit na pagbati sa lahat ng ating mga kababayan. Napaka-importanting pagtatalakay ang gagawin po natin ngayon. Hiningi po na makinig po tayo na mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo po ang ating mga OFW. Umpisan ko po na kahit gano'ng kabigat ng problema, tayo parating magpapasalamat sa Panginoon. God is sovereign, He is in control. Man creates the crisis, but God gives the solution. The last few weeks, there was a man-made crisis by the minority in cooperation with some people in the administration, by them trying to undermine the leadership of the Senate at pinapalabas na magulo ang Senado. Pero mas mabigat po ang usapin natin ngayon. Bakit po? Dahil may tanong po tayo. Una, has Philippine democracy died again? Pangalawang tanong, binasura po ba ang Philippine Constitution? Bakit po ito tinatanong? Simple po, ang nakalagay sa konstitusyon ng Pilipinas, pwedeng mag-conduct ng business ang Senado by a majority of all its members. Ang majority po ng 24 ay 13 po. 13 po ang numero. Yung sinasabi po nilang kaso, yung po ay ibang-iba. Nag-adjourn po kami nung nag-walk out sila. So that means they have to call the roll at kailangan 13. Yung binabanggit nilang kaso po, inahamon ko lahat ng abogado. It is not applicable kasi doon po tuloy-tuloy yung sesyon. Tinigil tapos sinabing may continuing quorum po sila. Tayo po, malinaw na malinaw sa records, ay
adjourn last Tuesday at sinabi na tayo ay muling magre-resume ng alas 5 ng Lunes. So, what is the point of going through this? The question we have to ask ourselves is that, is the Constitution but a piece of paper to this administration? Has the judiciary ceased to function? Wala na bang Senado? Yun na po ba ang pananaw ng ating administrasyon? Ang tingin ba po ng 12 senador ay basta't kakampi mo ang Malacanang ay wala ng batas? Kung titingnan niyo po ang Rule 1 and 2 ng Senado, na ayon to sa Philippine Constitution, para i-elect ang Senate President at ang Senate President Pro Tem o Pro Tempore, ay kailangan po 13. So paano po nila alisin si Senator Loren Legarda kung 12 lang po sila? At mapapakita po sa inyo na gusto nilang i-control ang premises ng Senado at gusto po nilang hindi mag-hearing ang Blue Ribbon Committee bukas sapagkat ay binasa po nilang rule para magkaroon po ng acting Senate President. Kailan po ba pwede magkaroon ng acting Senate President? Babasahin ko po sa inyong rule. Sabi po, in cases specified in subparagraph C of Section 4 of the rule, the President Pro Tem shall serve as acting President until the Senate shall have elected a new President. Hindi po sila maka-elect ng new President dahil wala po silang 13. Ulitin ko po, pag may 13 po sila, ako pa mag-o-oath sa kanila. Bibilisan ko. Yan ang mga kaisyo. Tapos may isa pang statement si Alan Peter Cayetano, pero para hindi tayo masyadong humaba, pag-usapan lang natin yung mga importanteng bahagi. Kasi ang ano ba tawag dito? Ang gustong gamitin ni Win Gatchalian to prove the legitimacy of their usurpation of authority, mga kaisyo, ay itong kaso na to. Atin lang po itong i-forward ng kung saan binasa niya yung kanyang palusot kung bakit legitimate ang kanilang takeover sa Senado. 430. The number is 430. 430. 430. Mr. President, before we adjourn, the chair would like to state for the record why Majority Leader, before we adjourn, Yes. allow me to give a few remarks. Before we adjourn, ladies and gentlemen, the chair would like to state for the record that we are compelled to call the session to order today. After the Senate adjourned on May 26, 2026, session was scheduled to resume on Monday, June 1, 2026, and on Tuesday, June 2, 2026. But the former Senate President failed to appear in both instances. Former Senate President pa ha? Ito talagang mga ito talagang mga anong tawag dito sa Tagalog? Yung gahaman ba? Ha? Yung gutom sa posisyon. And they want to control the Senate, mga kaisyo. Ito lang, tuloy lang natin ito. Further, Article 6, Section 16.5 of the Constitution provides that neither house shall, during sessions of Congress, adjourn for more than 3 days without the consent of the other house. The Senate has been adjourned and unable to resume session for the past 2 days, placing us on the brink of constitutional violation had we not convened today. Thus, in the absence of a duly... Tapos, kunin nyo yung mga posisyon. Yan ba ang ibig mong sabihin? Dahil hindi kayo nakapagsisyon ng 2 araw o maging 2 araw, gusto nyong kunin na ang lahat ng posisyon. Ay, niloloko tayo nito, mga kaisyo. consulted postponement and the continued absence of the former Senate President pro tempore, and members of the majority, we are compelled to call the session to order. The quorum of 12 is based on majority of 22 senators, over whom... Take note ha. Sabi niya ha, siya mismo nagsabi ha. Ating bagalan ng konti, mga kaisyo, para klaro. Sabi niya ha. Sabi niya. Jurisdiction can on majority session to order. The quorum of 12 is based on Quorum of 12 is based on majority of 22 senators. Based on 22 senators. The quorum of 12 daw, kaya't diniklara nilang quorum, kahit 12 lang sila, mga kaisyo, ay base daw sa 22. 22. Over whom jurisdiction can be obtained by the Senate. 22 ha, 22. Bakit naging 22 kayo kung ang tinawag ninyo kanina sa roll call ay 24? Bakit nagiging 22 na ang senador? Di ba ang tinawag kanina? Yung tinawag sa roll call are 24 senators? Bakit nagiging 22 na? Nasaan na yung dalawa? Ha? Senator Win Gatchalian? Grabe ang laki ng yung pananagutin
na ito sa taong bayan. Malaki ang iyong pananagutan sa ating saligang batas, sa pinaggagawa ninyong mga potragis kayo. Mga traydor sa bayan. Naglapastangan sa ating saligang batas at ang ating mga batas. Grabe mga kaisyo. This is in full accord with the ruling of the court in Avelino versus Cuenco that an absolute majority of 12 out of the 23 members can constitute a constitutional majority of the Senate for quorum purposes. And with precedent, specifically the May 5, 2015 session, where the quorum was based on 17 available senators, with 7 others beyond the Senate's coercive jurisdiction. Thank you. 17 yon, ugok. Ito kasi ang ginamit nila mga kaisyo na Jose Avelino versus Cuenco na Supreme Court decision. Take note po of the date of this decision, 1949. Anong pinagbabasihan natin sa batas natin, sa ligang batas natin ngayon mga kaisyo? 1987. Itong desisyon na to, wala pa ang 1987 Constitution. Grabe talaga mga kaisyo. Now, let us dig kung bakit nila ginawa ito. Dahil bukas ang schedule o itinakdang araw na kung saan ipagpatuloy yung investigation sa flood control scandal. Sa flood control project scandal. Bukas mga kaisyo. Ipagpatuloy ng Senado through the leadership of Senate President Alan Peter Cayetano. Bukas nakatakda ang pagpatuloy, June 4, ang pagpatuloy ng investigasyon sa mga maanomaliyang proyekto sa flood control. Gusto nilang kunin ang liderato at ang mga posisyon na kung saan mga kaisyo, hindi ko na lang babalikan yung video, ang kanilang pinili dito sa mga law bender senators mga kaisyo bilang Blue Ribbon Committee Chairman ay itong si Erwin Erich Sylvester Lawbender Tulfo. Siya ang kanilang hinirang na bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Siya ang gusto nila na humawak sa Blue Ribbon Committee. Kasi, ito, balikan ko, bukas ang didinig o ang magpapatuloy sa pagdinig ng mga anomalya sa flood control project ay ang Blue Ribbon Committee headed by Senator Pia Cayetano through the Vice Chairperson na si Senador Rodante Marcolita. Now, ito mga kaisyo. Kasi hindi kinilala ni Senador Alan Peter Cayetano itong ginawang illegal takeover nitong mga dosing bata ni Bongbong Marcos, itong mga lawbender senators mga kaisyo. 11 kasi sila noong una, tapos dumagdag itong si Cheese Iscariote. Sabi dito ni Senador Peter Cayetano, It's about fighting corruption. You cannot say you love democracy whether or not you're a single parent, pray anytime yung hatol na tanggalin sa akin. But ang problema po, ine-escalate nila. So I really hope po that this is not about the impeachment, this is not about... Why? Because you are as intelligent as I am. You are as patriotic as I am. The question lang is, what are we going to do about it? Pray for us. Pray for Senator Marcolita. Pray dun sa natira sa majority because paglalaban natin ang ating bansa. God bless. Ano bang nangyari sa video na to? Sadali. What are we going to do about it? Pray for us. Pray for Senator Marcolita. Pray dun sa natira sa majority because paglalaban natin ang ating bansa.
God bless you all. Good night po. Saan ba yung bahagi na Gathering nagsabi said, siya? Kayang diplomacy po talaga. Alam naman natin lahat na kailangan ay 13 to bend the law and basically susunugin na yung ating constitution. So when I said a while ago that I am still the Senate President, the legitimate, the legal, moral Senate Sadali lang, ano lang natin. Bakit ba allow me to it's not about the Ewan ko. malinaw sa Constitution 13 yung case na sinasabi Vic. At pagkatapos paano pagka constitutional change na ang Senate President? Okay, lilinawin ko po ha. You need 12 for any position below the Senate President pro tem. So kahit anong chairmanship, majority actually pwede na. Kaya kahit 11 all, pag nawala yung isa, 10, 11, masusunod na yung 11. But for Senate President, for quorum, and for... Ito paliwanag niya mga kaisyo kung bakit hindi pinili nila si Win Gatchalian as Senate President. Just as Senate President pro tempore. Kasi, ang bilang kasi ay pwede na kahit hindi sila umabot ng 11. As long as kung sino ang dumalo during that session, pwede na sila makapili o makaboto ng pababa, no? Senate President pro tempore, committee chairman, pababa. Kahit hindi sila umabot ng 13. Kasi 13 ang kailangan para pumili ng Senate President. Yan din ang paliwanag natin sa inyo kanina. Anyway. For Senate President pro temp, you need 13. No? So, ilalaban po natin to the Secretariat and to the out in thousands, hundred thousands, and millions. We are not provoking a political crisis here. You are provoking a crisis. Sabi nila, trabaho yung issue. Ha? So, kitang-kita po kung ano ang kanilang intensyon. Sabi po nila, I'll address myself to, pasensya na po kayo, to the Pink and Dilaw group. No? Diba, sabi nyo, paano naman yan? Si Senator Marcoleta at si Senator Jinggoy. Bakit sila? Okay. Hinahanap ko kasi, ito na lang, diretsahan na lang tayo. Ang sabi niya kanina mga kaisyo is that tuloy bukas ang hearing ng Blue Ribbon Committee para sa flood control project scandals. Tuloy bukas. Now going back bago ko makalimutan, kasi sinabi nila para matuloy ang kanilang trabaho. Ang palusot ni Chis Escudero ay, ni Chis Iscariote pala, yan na po ang bagong pangalan o apelyido ni Chis Escudero, si Chis Iscariote mga kaisyo. Ang sabi niya ay para magampanan ang kanilang tungkulin. Now, nagampanan ba nila ang kanilang tungkulin mga kaisyo? Tingnan nyo po kung mayroon ba silang diniscuss dito na panukalang batas. Mayroon ba silang pinagdidibatihan na amendment sa kanilang mga panukalang batas? Wala, di po ba? Ano ang pinagagawa nila dito? Binakanti lang yung lahat ng mga posisyon. Tapos, naghalal sila ng mga senador para humawak ng mga committee. Lalo na ng Blue Ribbon Committee na ibinigay kay Erwin Erich Sylvester Bendalo Tolfo. Tapos, naghalal sila ng Senate President pro tempore dahil hindi sila makahalal ng Senate President. Nakuha nyo po ba mga kaisyo ang nangyari? Nakuha nyo po ba kung ano ang nangyari? Pagkatapos binasa itong palusot ni Win Gatchalian na isa pong paglabag sa saligang batas. Pagkatapos binasa ito nitong lawbreaker na ito. Lawbreaker na po kasi hindi na po sila sumunod. Not just law bending, but lawbreaker na po itong 12 ito mga kaisyo. Baguhin ko na po ang pagpalayaw o pagtawag ko sa kanila. Ang mga lawbreakers na to, kasi ang kanila pong giniba, ang kanila pong binasag ay ang saligang batas mismo.
Oh. Pagkatapos ng palusot nitong si lawbreaker Win Gatchalian, adjourn na sila. Tingnan nyo. Thank you Dear very colleagues. much for the clarity, Mr. President. Mr. President, let the record reflect that the chair, as Senate President pro tempore, shall serve as acting president pursuant to Rule 5. Yes. Presiding officer of the Senate pursuant to Rule 5, Section 4C and 5 of the Rule. Isa pa to si Gagong Migsubiri. Isa pa tong Gagong si Migsubiri. Political suicide. Bakit? May-expire na ang kanyang pagka-senador. Matatapos niya ang kanyang termino, mga kaisyo. Kaya nag-political suicide na itong si Migsubiri. Kasi alam niya na hindi na siya makakatakbo pa bilang senador sa susunod na eleksyon. Oh. Gumagawa ito. Una, siya ang naghikayat sa kanyang mga kasamahan sa Minorya na mag-walk out. Tapos, dito, siya ang naging halili, siya ang naging majority floor leader. Nakita nyo kung gaano kabastos itong mga to. Itong mga lawbreakers na to. Ha? Mula ngayon, tatawagin na po natin itong 12 na ito na lawbreaker senators. Sila ang gumiba ngayon mismo sa ating sariling saligang batas. Lumabag sa ating saligang batas, mga kaisyo. Ano? Rules of the Senate. Yes. Pursuant to our rules, the wording is actually acting president, Mr. President, on our rules. Acting president nga sila. In other words, hindi nila talaga or alam nila talaga na lumabag sila sa batas kaya gumagawa na lang sila ng kanilang sariling batas, mga kaisyo. Bilang palusot dito sa kababuyan, dito sa kanilang ginagawang kademonyuhan, sa pagnakaw, sa legitimacy, sa legitimate position, dyan sa Senado. Just for the record, Mr. President, adjourned, Sini G. Is there any objection? Ulitin natin. Mayroon ba silang tinalakay na saligang batas? Kasi gusto ko, yan ang palusot ni Chis Iscariote na para magampanan nila ang kanilang tungkulin. May tinalakay ba sila na panukala? Congress of the Philippines on the part of the Senate be adjourned, Sini G. Is there any objection? Pa tong gagong tong sarap sa pakin itong hay nako. Grabe kababuyan, kabalbalan, mga kaisyo. Now, let's move on to their very reason kung bakit ginagawa nila ito. Ito, nagpalabas. Si Sherwin Gatchalian, ang lawbreaker, constitution lawbreaker, mga kaisyo, na bukas, June 4, work from home ang lahat ng mga empleyado or lahat ng mga opisina sa Senado. Bakit? Kasi bukas ipagpatuloy yung investigasyon para sa mga anomalya sa flood control projects. Sabi dito sa inilabas ni usurper lawbreaker Senator Sherwin Gatchalian, work from home bukas June 4. The committee chairmanship and memberships have been declared vacant, and to give way to the organization of committees under the new chairperson, no official business has been scheduled tomorrow. In light of this development, and to preserve the neutrality of the Senate bureaucracy, all Senate Secretariat and Senate proper offices are hereby authorized to work from home on the said date. The officer or employee shall be deemed insubordinate, absent without leave, or otherwise administratively responsible for opting to avail of the arrangement. We wish to assure all employees that they will not be made to bear the burden or suffer adverse consequences of circumstances that are not of their making. Grabe, no? Shall be deemed insubordinate pa kung hindi ka susunod
or absent without leave or otherwise administratively responsible for opting to avail of the arrangement. Kung hindi ka mag-work from home, ang banta nitong si lawbreaker, Sherwin Gatchalian, mga kaisyo, ay insubordination o kaya'y absent without leave. Paano mangyari yan? Absent without leave ka kung pupunta ka doon sa Senado para gawin mo ang iyong trabaho, ang totoo mong trabaho bilang talagang empleyado ng Senado. Anong ginagawa nitong mga to? Ginawa nilang circus? Gigipitin nila ang mga empleyado? Kung kilalanin nila ang totoong legit na pinuno ng Senado? Ito pang mga gunggong na yellow tards, loyalistang tanga, at mga kasapi ng CPP, NPA, NDF, at mga kaalyado nila, hindi nila nakikita na this is a panggigipit at its face value. Face value pa. Panggigipit. This is an undeclared martial law. Paglabag sa saligang batas. Ha? Ang pinagagawa ng mga to. Mga ka-issue. Anong nangyari ito? Grabe. Ay nako, iwan natin mga ka-issue. Kanang kahinatnan ng bansang ito. Issue 101. Senior Simon. So hanggang dyan lang po muna mga ka-issue. Sana'y naintindihan nyo po ang ating paliwanag na itong mga dosing bata na dumagdag pa itong si Cheese Iscariote ang naging balakid para sa pag-unlad ng bansa natin at ang tamang pagsunod sa batas. Grabe talagang ginawang mga kabalbalan sa administrasyon na to. Grabe mga paglabag sa batas mula noong pinadala at pinatapon, kinidnap si dating Pangulong Duterte. Ngayon, itong pagsunod ng mga to sa ICC warrant of arrest para kay Senador Bato de la Rosa. Tapos yung paglipat sa budget ng sa pondo ng PhilHealth para sa ano pang mga kapritsyo ng administrasyon na to mga kaisyo. Ito, this is the latest sa paglabag mismo sa saligang batas. Pagdasal po natin ang ating bansa. Mayroon pa bang Pilipinas? Na madadatnan po tayo sa susunod na taon. Mayroon pa bang eleksyon na mangyari na kung saan ipakita natin sa mga taong ito na tayo'y galit sa kanilang pinaggagawa. Hanggang dyan na po muna tayo dito sa ating live stream ng Issue 101. Huwag po kalimutan na mag-like sa video na to at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Pansamantala po munang mamaalam at abangan po ninyo sana ang mga karagdagan po nating live stream. Hanggang sa muli, tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.